Good evening, guys. This is treesumpodcast. I am Yuzi. And I'm Mervon. I'm Carlo. So, welcome to episode number 15. And our topic for tonight is about Pinoys working abroad. And we have a special guest from Doha, Qatar. And so, with that, Carlo and Rivon, let's introduce our guest. Yes, Yes, we're yes. back. And let's say hi and good evening to Mr. Anthony Dominic So. Yes. Good Yes. Good evening, evening, sir. Good bro. Start. evening. Hi guys. Good evening. Good evening. Ayan. So let us start this podcast with a brief introduction about yourself, sir. Oh yeah. I'm Anthony. I'm a former mixed martial arts fighter sa Pilipinas. And then after that, I moved sa Qatar. My first work was safety officer sa refinery. And then after a year, I moved sa Dubai as a safety supervisor and safety manager sa hotel and events. And then after nun, 3 years, I moved to Doha again. I moved back there as a safety manager naman sa airline industry. So yun yung pinaka experience ko sa abroad. I think I've lived in abroad for around mostly Middle East for the last 10 years. And then 10 years. 10 years, yeah, Haba. 10 years. Yeah. Kasi 1 year sa first sa Doha, 1 year, and then 3 years sa Dubai, and then I went back sa Doha for 7 years. So 11 years to be exact. So mahaba rin talaga siya. Oo. Dami experience yan. Oh. Maraming kwento. So, pwede natin start sa Doha. Experience sa Doha. Hindi, ano muna natin? Balik muna natin siya sa sa Before, Pilipinas para malaman nila before. kung tagasan siya. Tagasan ka ba sa Sige. Pilipinas para malaman Oh, nila yeah. Yeah, so sa Pilipinas, actually, neighbor ko si Yuji eh. So, batang Santa Mesa kami. We grew up sa Santa Mesa. And then, right now, sa Mandaluyong na ako, I moved there. Ayun. So- And then prior to your work sa abroad, ano yung work nyo dito? Mm-mm. Hello, sir. Yun. naputol yata. Yung bali, prior ka mag-abroad, ano ba naging work mo Ayun. sa Pinas bago ka pumunta sa ibang bansa? Yeah, mostly before ako nag-ibang bansa, it's really sa military, I was helping yung intel services sa AFP. My cousin was an officer there, so I was helping him and teaching yung mga tao niya sa ng mixed martial arts. And then aside from that, I was a full-time mixed martial arts fighter. So I fought sa URCC, and then after that, naisip ko much more better opportunity overseas. So after my last fight, URCC 12 Supremacy, after that I was offered another fight sana sa black tie brawl, but dumating yung offer abroad, so I have to so I chose moving sa abroad, and started my career sa safety and security. Mm. So ano bali naging reason mo? Bali mapag-decide ka na. Siyempre may career ka na sa Philippines. Meron nagfa-fight na meron ka sa Anong ano yung naging tipping point na bakit sige mag-abroad na lang ako? Alam mo yung timing niya, yung situation ng time na yon. Kasi nakakatuwa At magkasunod yun 2008. It was 2008. I fought sa URCC ng yung first lightweight championship. So I fought there. Almost won the fight kaso nag-gas out ako kasi medyo iba pa yung situation nun. Medyo hindi pa ganun nung panahon na yun, more on skills, wala pa ganun conditioning. So after that, ganado ako, gusto ko talagang manalo, gusto kong tuloy yung career ko sa mixed martial arts. However, bago mag-start yung sunod na fight ko, yung team ko, it was Fight Love. Well, I so love those guys kasi yun nagbigay ng chance to be a pro. Yung team nag-breakdown, na-disband yung team kasi nagkaroon sila ng iba't ibang mga priorities. So, yung preparation ko nung time na yon, medyo hindi maganda. So, okay sana siya. I was supposed to fight a boxer. So for the last 6 months, I was training talaga grappling. Kasi boxer yun So I want to take him down and use Fight advantage against sa his ground. weakness, no? Mm. Oops.
So, medyo lang huminto siya ng konti. Medyo lang. Yes. tingin lang natin. Yes. Ang ano kasi umulan ata dyan, di ba, sa Philippines? Oh. So actually, for the people who are watching, nandito siya sa Philippines ngayon. Yes. Kasi parang, alam niyo na, sa pandemic, because of the pandemic, medyo naipit kasi siya eh. So, pabalik dapat siya ng kaso naipit siya. So, nasa Mandaluyong siya, nasa Philippines siya ngayon. Yun. So, bawal pa mag-travel muna siguro. Hi. Sorry, naputol yata. Okay lang. Walang problema. So yun, going back, so hindi maganda yung preparation ko. Although nakapag-train ako ng maganda, okay lang sana kasi yung kalaban ko boxer eh. So naisip ko, one dimension to. Medyo lamang tayo rito. Kaso, I think 3 days before ng fight, hindi siya pumasa ng medical. So meron sa kanyang findings eh. Hindi ko alam kung ano. Pero tingin ko hindi naman siya PED eh. Siguro siya baka more on disease. So hindi siya pwedeng lumaban. I think PEDs dito sa Pinas medyo hindi pa nung time na yon, hindi pa eh. So last minute I was given I had a new opponent. Actually he's now the combat sambo coach ng Pilipinas, si Jerry Legaspi. Magaling na fighter at saka coach. So siya yung pumalit. Grabe. Ibang-iba sa napag-practicean ko. Talagang kumpleto, magaling. Oo. So nahirapan ako sa kanya and yung weight difference eh. I was that time I was around 159 pounds. Siya nasa medyo. Oo, kasi lightweight yun lightweight. Siya around welterweight, so around 179 siya. But kahit may weight difference, tinanggap ko yung fight kasi sa akin it's a gentleman thing dahil isipin mo last minute he took the fight. I won't kahit na hindi siya bumaba sa timbang, okay lang, na akong problema ron. Kaso sa ring iba na pala, when I saw him, malaki eh. Talagang beast. Ang laki, sabi ko. Alam mo yung tumatama yung suntok mo, yung sipa mo, pero hindi iniinta kasi laki talaga. Oo. Yun. Tapos I lost the fight. So, nung una okay lang sa akin na sabi ko ganoon eh. There's a good reason naman kung natalo ako, so let's just move forward. But dumating yung time na may offer din sa abroad na why don't I move there, have a career kasi meron naman tayong education, mas malaki yung sweldo. So naisip ko, sabi ko, I think I'll refinery so I can stay in the league for the last 2 years, earn some money, come back and fight again. At least meron ako malaking ipon, I can build. Kaso when I went sa nag-shift ako ng career sa safety and security, nag-iba siya. Nag-grow ako doon, I learned a lot. Tapos hindi ko napansin 5 years na pala ako, 6 years, hanggang ngayon, 10 years na pala. Hindi ko napansin, tuloy-tuloy na siya. Kasi may career growth eh. But along, on that side naman, I still train and I still practice martial arts. So what's that? Did you fall in love with the career? Actually, yes. Oo, talagang, kasi parang the money's there, pero aside from that, yung acknowledgement na kasi as a martial artist, you seek for knowledge. And dun sa abroad, one thing na natutunan ko rin kasi sa abroad, there's 24 hours a day, 24 hours in a day, and then you go to work for 12 hours. After that, anong gagawin mo? So sabi ko, I think instead of fooling around, I'll just go learn. So I took a lot of classes online. I took trainings. I asked that time nasa Doha ako. I asked my manager, can I have this training sa mga safety, ganyan. So getting those yung mga qualifications at certifications ng ganun, nag-grow ako, hindi ko napansin, naging qualified ako sa mga higher positions. So yun yung advantage ng nangyari sa akin when you're that's why I fall in love in that career kasi nag-grow ako eh. Nag-grow. So the money's there, and then aside from that,
you're learning talaga. Ang laki ng difference. Siguro, if I look back 10 years from now, from where I've been, I can be a great fighter siguro. I can win world championships, pero yung knowledge ko medyo mababa compared now. So yun yung sa akin. So I really fall in love sa trabaho ko. That's Yan. nice. That's nice. Wait lang, batiin ko muna yung mga watchers natin ngayon. Marami ba? Dami ng comments. Ang dami Marami. nang comment eh. Oo. Meron tayo kay RM Bernal. Hi, Anthony. The Beast. Best teammate ever. Yan. Tapos, Sa basketball yan, teammate ko. Yes, Gaston Joya, Berto Cabi Miguel. Pugay, bro. Yan, sabi niya. Kay Luigi Mga Fernando. martial artists yung mga yan. Luigi Fernando is watching. A good friend, Anthony. Yan. Team Rockets. Yan. God bless. And nice one, bro. We're watching Ronnie and Maris from Maris Ricketts. Oh. Yeah, I love those guys. One of my best friends. Ronnie and Maris Ricketts. Thank you for watching. Thank you po. Yan. Jetro De Castro, nice bro yan. And Ano yan? Sa probinsyano yan, si Kalawang. Oh. Ano yan? Action star din yan. Tsaka martial artist din. Welcome to the podcast. Thank you for watching. Kirante, Salvacion Peralta, Gray Flores, Luigi Fernando, Jericho Vieira. Kirante, director yan. Action director yan. And then si Salva Peralta, auntie ko yan sa States. She's watching. Si Direk pala. Direk Kirante. Oy. Thank you for watching po. Yan. And Jericho Viejo. And si Jericho bro, batchmate natin si Conan. Conan? The Barbarian ba yung kaya Conan yan? Ano yan? Sword fighter yung talagang malaking espada. Magaling yan. Kaya tawag niyang Conan. Real life gladiator yan. Si Jericho. PJ Tagle, Cuertero. He's a good man. Ano yan? Rockets boys din yan. One of our good friends din. Di ba? Sorry, kasi fighter din siya, di ba? Fighter din si Tagle ba yan? Tagle? Si PJ martial artist din siya and ano din yan, actor. Lumalabas siya sa mga action films, lumalabas din siya. Uy, si Genesis pala yun. Iba yun eh. Shot yun eh. Bigla nag-iba yung topic. Shot na eh. Ayan. Thank you for watching. Yeah, maraming salamat. Sige, tuloy lang po sa pag-comment. Thank you very much. So going back, pagdating mo sa Doha, yung first job mo bali is sa oil rig, tama ba? Sa oil rig siya, oo. It was an experience talaga, fascinating kasi para siyang yung real life Mad Max. Yung yung sa Thunderdome. Andun lahat eh, yung pinaka sorry for my term, but yung pinaka non-educated na tao hanggang sa highly educated nandun nagsama-sama. Tapos iba't ibang lahi, puro lalaki. Imagine the testosterone nun eh. Di ba? You're stuck in an oil rig for a minimum of 1 year. Tapos, minimum of 1 year. Yung iba 6 months kasi ako bago. So 1 year ako, minimum 1 year. Oo. Matindi kasi yung mess hall nun parang sama-sama kayo, parang sa military. Tapos yung shower room, parang sa preso, yung lang siya, yung parang shower curtain lang yung harang. Curtain. Oo, yun. Nakakatuwa kasi when I went there, kasi yung mga Pinoy doon puro mga tisoy, kasi mga engineer eh, mga konyo, tisoy. Hindi sila sanay sa ganung environment. So natatakot sila kasi unfortunately there were a lot of rape incidents nung time doon nung nandun ako kasi lalo sa mga Pilipino kasi nga hindi sila sanay makita ng ng lalaki na maputi tsaka kulang sa sa balbas. Walang face, walang hair. Facial hairs. No facial hairs. When I went there, I was fresh from my MMA career. So medyo fit ako, medyo malaki yung katawan ko and I have tattoos eh. So yun, when nagulat ako, a funny story dito, every time na mag-shower ako, ang daming sumasabay na Pilipino, mga 5-6 sumasabay sila sa akin. Hindi ko alam kung bakit. Yung una.
Sabi ko, ano bang problema? Sabi ko, I think you guys crossed the line. At like yung sumasabay sa akin, wala na akong privacy. Yung pala, sabi nila, hindi sila sanay kasi when, they are scared of getting jump on, or sometimes nga, naliligo sila, sinisipulan sila ng kapwa lalaki ng mga ibang lahi. Pag daw ako, iba kasi, mukha daw akong berdugo nung time na yun. So sabi, nobody wants to mess with you here. So yun. I made a lot of friends na ron after that kasi, yung, they come to me. Pero I've never been the type of guy na yung sisiga-siga ron. Kasi you don't know. Kasi sa akin, may mantra sa buhay kahit anong training mo sa martial arts, kahit anong galing mo, kahit ang dami mong alam, there will be one guy na he'll be better than you. He'll be stronger, faster than you, younger. And I don't want to be in a position wherein if I ever met that person, gugulpihin niya ako, mapapahiya ako sa kanya. So Tapos nandun pa kayo sa shower room, no? Shower room pa, di ba? Sa shower room. So lang talaga, you just have to be confident about you have to stay humble talaga kahit sa anong bagay kasi whatever happens, yun nga talaga ang ko lagi, there will be somebody better than you at least. Pero siguro sa ilang years ng training nyo, yung discipline talagang dala nyo na yung discipline no? Kaya ganun Sobra. Sobra. Kasi when I was, the first time I step on the mat, lahat ng yung ego mo talagang mawawala kasi makikita mo talaga na actually nung time ko when I first did MMA, or well, my background was nung bata ko karate, taekwondo, and then I did boxing. But after that, I moved on sa talagang bigger leagues. I joined Fight Club. Yung Fight Club, matinding team yun dati yung time na yun. Kasi mga konyo yung iba Ateneo Boys, yung iba taga Das Entertainment, ang mga guwapings Mga guwapings, oo. Pero not the face. Pero not in the face. Exactly. Pero if you train with them, pag nakaspar mo, ang gagaling, ginugulpi ka. So, that really humbles you. That really humbles you. And then when your skills are getting better, when you're learning new techniques, gumagaling ka, nakikita mo naman na hindi ka pwedeng makipag-away sa labas kasi pag nakipag-away sa labas, what will happen? Katakot-takot na kaso yan. True. Demanda kasi pag sumuntok ka, iba talagang like I remember dati sa party, kina JM pa yun, bro. Mga barkada, sabi lang sa akin, show me yung choke. So ako naman, tuturo ko yung choke, pinapakita ko. Hinihibatayin na pala yung tao. Alam mo yun? So sabi ko, I can't, hindi pwede to. Kailangan, kailangan disiplinado ka, hindi pwede yung ganito. So, siya, last resort. Talaga, last resort mo gagamitin yung ganung bagay. But, it builds your character, it gives you confidence. Sabi nga nila, if you're a martial artist, hindi ka takot maglakad sa dilim. Kasi you're ready anytime. Have you ever had to use your training during your work? Oo, meron ako doon. Marami-rami rin. Actually, first one, nasa Dubai ako. So when I went to Dubai, nangyari I was yung security in charge ng night shift sa accommodation. So kasi sa Dubai, open country yan. So ang daming alak diyan, legal tsaka illegal. Legal means yung pag may pera ka, makakabili ka kasi mahal yung alak But kung wala kang pera, you can make your own. Nakakita ko diyan yung shampoo tsaka alcohol hinahalo, nagiging alak. Pwede ba yun? Nakita ko yan sa ibang mga lahi. Oo. And then, syempre, yun nasa accommodation ka, yun yung epekto. May mga taong uminom ng ganun. May isang incident, it was Nigerian siya around 6'4 or 6'5 yung height niya. So, siya, around 12 in the midnight. I was already sleeping, tumawag sa akin yung reception security, babae. Sabi niya, sir, can you go down? Kasi may nagwawala dito, malaking tao. So, I went down to check. Nung nakita ko siya, talagang sinisigawan yung babae na security. So, what I did was that, nunta ko to stop him. Paglapit ko, nag-swing siya. Siguro walang training. So,
Uy, Oh. Oy, naputol. medyo nawala siya doon. Ayan. Biglang Makinig lang lumakas muna yung ako ulan. sa Biglang chat lumas ba yung natin. ulan? Mm. Hindi. Ano ba, isasend Ayan. ba natin yung ano? Uy, Ah. si Mr. Ronnie Ricketts nag-comment. Ayan, oh. Hi to the Uy, host. All the best. Thank you, sir. thank you, Thank sir. you. Thank Oo. you. Thank you, sir. Bernard Latosa watching from QC. Gino Gabriela Puserano. Yan, si PJ Tagli ulit. And Catherine Dulaugon Lavares. Leila Agulto Santos. Ang dami nating magandang hatak ni Sir Anthony. Yeah, oo nga eh. Yan. Meron pa watching from Saipan. Oh. Uy, Thank you very for much. watching. Mary Ann Grajo Royo. Kathleen Ruby. Ayun. Mary Ann. It's back. Yan, is back. Yan. Ay, sorry. Medyo masama yung signal eh. Okay lang, okay lang. Okay lang. We By get the way, time naman asan to na yung kwento ko nun? Nag-swing na yung big guy. Nag-swing. So nag-swing siya, gano'n, ang lakas. So, nung nakita ko open yung swing niya, I just weave, then I shoot, I clinch yung katawan niya, took him down. And then when I took him down, tinibig yung kamay niya dito, so I was doing that, and knee to belly. And I was just asking him to calm down. Tama na, relax. Hanggang sa at that time can I say that he tapped or something kasi medyo umiyak na. So sabi ko okay na to, medyo wala tong tama. So binitama ko na siya, then we sat down, nag-usap kami. Sabi ko, anong problema, why are you doing this? Yung pala depressed siya kaya siya nag-iinom. So nangyari, uminom siya, depressed, nalasing siya, nagkaganon siya. Nilagay niya sa ulo pero yung doon alak. pumasok yung doon pumasok yung martial arts mo kasi kung hindi ka mag-martial arts, pwede maging fist fight yun. Pwede siyang sumuntok siya, susuntukin mo rin. Pero why would you do that sa taong depressed or sa taong may mental health problem kasi nga malayo sa pamilya. Tsaka colleague mo hindi mo naman kaawa yan eh. So ako kasi you'll be a part di ba? Araw-araw niyo kayo makikita noon eh. Exactly. Oo, yun. So ako kasi for me ang aking mantra sa security is culture. Dapat hindi ka takot sa security or sa safety or sa police. Hindi ka dapat takot dyan. Dapat malalapitan mo yan. So sa akin, hanggat kaya mo siyang i-restrain, you have to do it. Don't throw any punch kung hindi naman kailangan kasi mo yan eh. Yun nga, tao mo yan, kaibigan mo yan. Nandiyan yan, makikita mo siya araw-araw. So yun lang yung sa akin na ginawa ko for that. Kasi but that's where the martial arts comes out. Yung pagiging martial artist mo. Kasi pag fighter ka, yun, lalabanan mo yan. Pag susuntokin mo rin. What happens next? People will fear you, pero walang respeto. So how can you promote yung safe and secure culture sa company kung takot sa'yo yung tao? So you have to really be approachable, communications. Galing. Yun yung natutunan ko rin honestly, sa experience ko talaga. That you have to be, kasi pag hindi ka approachable, hindi mo alam yung nangyayari eh. You're not aware of the situation. At least dito, after nung nangyari yun, may mga lumalapit na sa akin. Boss, dito po binibenta yung mga illegal na alak. Diyan ba? Sige. At least alam mo na kung you know where to solve the problem, di ba? Kasi pag nakitang, ano lang yan eh. Ayoko na, kasi baka sapakin ako niyan. Ganun, yun ang isipin yan. But if you're approachable and you know how to communicate, you can get more. True. Ganda. Did time slow down ba when you saw the first punch coming in? Siguro kasi siguro sanay na ako eh. Kasi when you spar a lot, when you train a lot, kasi actually ito, one thing that I can advise if you're training boxing, also learn how to hold the mitts, yung pad. Also learn how to do that kasi diyan mo makikita yung mga suntok ng tao eh. Kasi if you keep on punching and punching, one way lang. Saan ka nang sumusuntok? One way lang. So ang gawin mo, sabihin mo, pag meron kang barkada, sige, ako naman mag-hit sa'yo, mag-miss. Just to see yung galaw ng tao. So sanay ka lang may sumusuntok or somebody swinging, sanay ka. Yun yung I can share sa mga nanonood. So yeah, if you're boxing sa Ilorde or San Man,
learn to also hold the pads para makita nyo yung galaw ng mga suntok. Don't spar kasi pag na-spar ka, nasuntok ka, masakit eh. Sakit sa ulo. So yun na lang. As an alternative. Yeah. True. Ayun, magandang tip. Thank you. Ayan. So nabanggit nyo, sir, kanina from Doha, nag-move naman kayo next to saan ulit? To Dubai. Dubai. Yeah. After Dubai was enriching yung experience ko ron kasi I was able to also do close-in protection sa mga VVIPs. So that time isa sa mga na involved ako sa trabaho. Bill Clinton, yung iba't ibang president sa ibang bansa, si Jeffrey Deaver, one of the best guys na siya yung author ng James Bond, yung Carte Blanche. Oh. Siya yung author noon. Yeah. He's one of the best na escortan ko kasi talagang very humble. Aside from that, si Jake Cyrus, babae pa siya noon, Charis Pempenko pa lang. Pag nag-jogging siya, kailangan may escort. So, yeah, sige, bantayan natin. Trabaho natin yan. Ilan escort mo noon? Actually, ako lang talaga pinapasama kasi sa Dubai, hindi uso yung mga weapons. Hindi uso eh. So, kailangan meron kang experience or meron kang background sa martial arts. And that time, hand-to-hand combat. That time, ako lang yung may experience sa department namin. Yung iba, sanay sila sa security sa building. So, patrolling, yung ganun. Ako kasi, yun. So, ako yung pinapa-escort nila doon. Ang pinaka matindi kong experience yung anak ni Queen Margaret sa I forgot kung anong country yun eh. Prince yun eh. Bale. So siya, special forces. So ang ginagawa niya, he always jog in the morning. Nakakapagod kasi hindi jogging yung sa kanya eh, parang marathon eh. Yung malayuan. So sinasabayan niya siya, Kailangan kasabay mo talaga. Kailangan sabay kasi baka mamaya biglang may tumalon or may humarang, kailangan nandun ka, hindi pwedeng malayo ka. So ang hirap, pero it was fun. Sayang nga lang hindi pa uso yung mga selfie nun eh. Yung uso, pag-selfie ako, marami akong collection eh. Kaso nga lang, hindi. Kasi yun eh. Well, you have to be professional. Professional yun eh. Parang. Professional courtesy. Pero parang nakakatakot yung trabaho na gano'n. Nag-i-escort ka ng mga gano'n. VIP talaga, di ba? Do you get used to parang looking around na lang, always being alert? Yeah, actually, sa akin, ang una kong tinitingnan talaga pagpapasok sa kwarto, saan yung exit tsaka entry, saan ako pwedeng lumabas, ano yung mga pwedeng hazard sa isang lugar. Minsan nga, natatawa ako, I can share this, kami ni Bro Ronnie Ricketts, we were having lunch, tapos sa tabi namin, yung cupboard ng mga camera tsaka yung circuit breaker, tapos puro siya, doon tinambak yung mga tissue, yung mga flammables. Yung nakatambak. So, nung lahat yung waiter, sabi ko na sa kanya, bro, sorry I don't want to sound bad, pero kasi dapat yung mga hazards yan, wala dyan kasi it will cause fire. O, konting short circuit, masusunog yung buong restaurant nyo. So, naging ganun na ako. Oo, so minsan, siguro, minsan irritating na ako sa mga customer minsan kasi makikita mo ganun sinisita mo eh, pero ganun talaga eh, it's a culture that you have to promote then. True. So parang naging second nature mo na yan eh, no? Second nature talaga. Actually, I remember yung active shooter sa Resorts World. Yeah, I remember yung it could have been handled better kung maayos yung safety protocols at yung safety installations na ginawa nila. Pero siguro stress and lack of training or experience medyo pero sa akin okay naman siya, pero it could have been better na rin. And yun yung kulang sa akin for me sa culture sa Pilipinas, yun yung medyo kulang eh, yung mindset change ng tao. Kasi dito sa Pinas napansin ko yung mga security professionals, sila more on enforcement, which they enforce, kailangan ganito, kailangan ganyan. Kulang sa sa promotion campaign.
if you see, 'di ba, like yung situation ngayon, yung mga tao nagmamask. Kasi they were asked to wear mask pero they really don't understand kung bakit. Parang mag-wear ka na, magmask ka kasi may COVID. Pero hindi alam deeply yung kasi pag nagmask ka, mas mape-prevent yung yung spread ng virus. Kung may sakit ka, hindi ka makakahawa. Yung ganon, iba yung mindset ng tao. So most sila more on they will follow kasi it's enforced, but they hindi sila they're not following kasi they understand what's the reason behind it. So yun yung something na natutunan ko sa sa my experience around the world sa security and safety na kailangan ginagawa talaga. Ayan. So, yun pa sa Middle East. Ay, ano nga to? Sa Dubai. Sa Dubai pala, Sa Dubai, yeah. Oo. Yeah. So, more on ganon, mga escorts, mga ganyan ang ginagawa nyo. Nagtitrain pa rin ba kayo ng martial arts after ng work? Mga ganyan? Yes. So, actually, yun sa akin, na yan, siguro habang buhay na yan, I will still continue training. Kahit mahal yan, pag-iipunan ko yan para makapag-train ako. So, nung time na yun, when I was there sa Dubai, I was a bit lucky kasi actually, yung gym na to, yung team na to, yung TK MMA, na siya sikat na siya. They're now producing fighters sa UFC tsaka sa Bellator in a world stage talaga. Pero nandun ako, there's still small gym. Small lang yung gym na yun. Pa lang siya, contender pa lang ang tawag. And doon natuturo, tsaka pupunta si Royce Gracie, Gokhan Saki, si Khalid Arab, mga K1 fighters, tsaka mga Russian wrestlers na mga kababayan ni Khabib. They were there teaching and training. So I had an opportunity to train with them. I learned a lot sa mga yon. Lang talaga, perfect timing siguro. Kasi ngayon, if mangyari ngayon, medyo malaki na sila, commercialized na, mahihirapan ka na matuto kasi marami ng estudyante. But noong time na yun, kami lang eh. So I was able to to deeply experience yung kanilang the ways and means ng kanilang mga training. I was also about to fight sa Dubai Fighting Championship that time. Ang problema, yung mga nandun kasi beast mode eh. Kahit sa practice, walang yung training, walang 100% agad. Mga helmet, walang gano'n talaga. Wala. Doon, ang style nila, pagka may pag-spar ka, ang ginagawa ko nun, para lang medyo hindi masakit. Kukunin ko yung makapal na gloves, 2 pares, sa akin tsaka doon sa spar ko. Kasi pag siya kumuha, baka mamaya kunin manipis eh, masakit na. So yung makapal, kunin ko yan. Ito, gamitin mo to. Para lang para sa akin, inisip niya, ang bait naman ni Anthony, ang bait, napaka pero sa akin, hindi kasi baka mamaya kunin mo yung manipis, masakit yan eh. So yun, I was training with them, beast mode yung mga yun, but you learn a lot. Kaso nga lang, a week before fights, sasabihin sa akin ng coach ko, do you really want to sign up here? May full-time job din ako that requires around 8, 9, 10 hours of work. Mahirap siya. So kasi napansin ko, mga kalabang ko, kahit na beginner yan, full-time full-time training yan eh. Mahirap talaga. So sa akin, you have to set priorities pa rin na may trabaho ka. I have to accept na hindi na ako MMA fighter or pro fighter. I have to accept na I'm working as a safety and security professional. So dito yung focus ko, pero I'm still training. So nangyari, ang ginagawa ko lang, I train with them. I became their training partners. And I also exchange knowledge sa kanila, yung mga natutunan ko dito, sinishare ko sa kanila. Ganoon na lang. Kasi talagang, even if I want to fight, hindi talaga kaya kasi yung yung full-time job mo nandun, mahirap siya. Papasok ka sa hotel ka, naka-Amerikana ka, may necktie, malinis, pero may black eye ka or yung ilong mo may band-aid kasi may sugat. Hindi pwede yun eh. Kailangan formal talaga. Kailangan talaga formal ka. So, and tsaka yung concussions. That's really a very kasi naisip ko rin yun. At that time, I was turning 30 at that time. Naisip ko, I've been
fighting for straight 6 years or 7 years. 18 hanggang 25, I was fighting, Oh, hello. Yan. Utol. Nag-stop ulit yung Yes. connection. Hold lang So, natin. medyo ang dami nating comments eh. Oh, Hello, hirap mga balikan. chats and Oo. Thank watchers you very much sa natin. mga nag-chatin, sa mga nanonood. Maraming salamat po. Oo. Maraming salamat po sa inyo. Ayan, medyo maulan nga sa Pilipinas, so medyo yung connection ng natin. Fluctuate yung connection eh. Oo. Ayan, nawala siya ulit. Hintayin lang natin. Hintayin na lang natin siyang bumalik. So, may ano ba yung mga... Berto Kabi, nag-comment na may you continue to highlight FMA practitioners, especially sa Pinas po. Sige, hanap tayo ng next guest na Oo. Ayan, he's back again. Okay. Yan. Ayan. Yeah. So we're saan ba ako kanina? Sorry, puputol eh. Hindi. Okay lang. Walang problema. Yung concussions, after ng concussion. Yeah. Concussions eh. Before ako nag-abroad, I've been a full-time fighter. So talagang hindi mo maiiwasang tamaan sa ulo from sparring, training, or even fighting. Naisip ko, I'm turning 30 plus going there. Hindi pwedeng laging may tama hindi pwedeng laging tinatama yung ulo mo kasi baka mamaya yung long-term na disease na pwede mangyari. If you look at the great Muhammad Ali, di ba? Yeah. Parkinson's. Ano ba yun? Tama yun, di ba? Yung yung Parkinson's. Yeah. Freddie Roach. Yeah, he's one of the best coach pero he's also suffering from that disease. So, naisip ko yun eh. Na sabi ko, I have to really draw the line and you have to accept na hindi ka na pro fighter. But you can still be a martial artist. Yeah. So, yun ang naisip ko. You can keep the passion, but not the fight. Yes, yung exactly. Yung fight, na lang yan eh. If it's really needed, last minute na lang yan. You can protect your family, your friends. Yun talaga yan. Kasi marami rin akong nakita mga world champion, gold medalist. I mean, they're hungry for that gold and then until hindi nila kayang sabayan yung bagong new breeds, the young guns, hindi nila kayang sabayan and then mag-spiral down na lang yung career nila and then some of them even take their own lives. Yes, exactly. Diba? Alam mo, isang ko dyan, isa sa mga idol ko, si BJ Penn. I feel very bad for him si BJ Penn. On his peak talaga napagaling niya, but now makikita mo, labas pa sa kulungan kasi nagipagsuntukan sa labas. I think yun yung sinasabi na spiral down eh. Hindi pa niya, wala pang acceptance. Although I love the guy, he's one of my idols, pero nakakalungkot na I don't want to be in that direction eh. I don't want to be in that phase. So, lalo na ako, I'm not as popular as them, I'm not as good as them. They're one of the best. And what more pa sa'yo siguro mga 10 tama pa sa ulo ng mga solid eh. Baka mamaya I also suffer from that one. So, yun yung iniiwasan ko talaga. It's one thing to be physically strong and it's a whole other game to be mentally strong talaga. Exactly. Kasi yung iba talaga, they have no option but fight. At least ako, I was blessed by God that I was given another skill set that I can do to continue my passion as a martial artist, but also provide food for my family. Yun talaga yun eh. Yun yung nakita kong at least I'm blessed with that one. I may not have a world championship, pero at least ako, you can there's other things na pwede mong gawin. There's other options. True. Tama. Yun, American football players also suffer from brain damage due to head hits. Yes, exactly. Sa movie ni yun, di ba? Will Smith ba yun? Yeah, Will Smith. Yung concussion na movie niya, di ba? Oo, totoo yun. Mahirap nga na yan. So, bali na sa Dubai ka, nagtitrain ka rin ba ng mga personnel mo? Kumbaga, kasama ba yun sa job? Description mo na mag-train ng mga personnel? Oh, yeah. Ang problema lang kasi when I was in Dubai, you have to train them first security protocols or security skill set. Kasi medyo kulang yung
I remember when I was accepting mga contractors na ng mga ibang lahi. Pilipino, okay yan. If you get a Filipino security officer, dadating sa'yo, Filipino ko yung background, dati mga sundalo, dati mga police, okay yan, may alam yan, magaling yan. Kaso yung ibang lahi, ano sila, nung tinanong ko, why did you become a security officer? Nasabihin sa akin, I have no choice. So, ito yung job na available, doon makukuha nila. So, it's like going back to square one. So you have to teach them sa iba't ibang mga skill set. Ano ba yun? Nasa agency ba yung mga safety and ano? Nasa agency ba kayo or? And so bali nangyari sa akin, ako in-house. I'm from in-house. So sa company mismo ako. However, we get officers from agency. Sinusuplayan sila ng agency. So yun, but you know, sometimes kahit sabihin mo na ito yung requirement namin. Gusto ko, train sa fire, train sa bomb threat, train sa patrolling, marunong mag-report, marunong mag-report, marunong mag-inspection. You will have those, a lot of lists. But when yun yung tutunan ko if you're a manager or a safety professional, you can demand for a lot of lists ng kailangan mo sa tao na pwede mong kunin. But in reality, you have to accept na 10% lang ang pwede mong makuha dyan. And then yung iba, i-train mo na lang. I-train mo. Yun na yun eh. You have to teach them. And the best thing about that, hindi ka makakalimutan ng tao. Kasi iisipin nila, natulungan niya ako. Actually, when I moved to Qatar after that, if I go sa grocery, makikita ko yung mga security supervisor na or higher level, lumalapit sa akin. Sir Anthony, how are you? Hindi ko siya makilala kasi sa sobrang dami na meet ko. Yung pala, isa pala sa mga naging naturuan ko nung nasa Dubai ako. So, sa akin, yun na yung parang gift sa akin. Masaya na ako dun eh. I'm happy to see. Nakakataba ng puso, no? Ikaw na yung teacher ngayon. Sensei. Tsaka, Sensei ka na. Tsaka, iba rin eh. Alam mo yun, yung parang you change somebody's life. Na in a way, yung naging impact mo, they found a better opportunity na rin. Kasi sa totoo lang, napakahirap ng trabaho eh. I mean sa amin, sa security industry, safety and security field, bihira yung umaangat talaga eh. Bihira. Kasi yung iba, they fell in love. Like if you go back sa kwento ko sa Qatar, yung unang punta ko sa refinery, you can be there for the next 10 years. Kasi may pera eh. Yun nga lang, yung career mo, yung nandun ka lang talaga. Okay. So yun yung difference. No, anong ginawa mo para magkaroon ka ng magkaroon ka ng edge tsaka para makapasok ka sa mga mas higher na mga pwesto? Oo. Alam mo, yung isang sa pinaka-edge natin is education talaga. Kasi sa ibang bansa, yung mga fireman, police officers, high school graduate sila, okay na eh. Sa Pilipinas, kailangan talaga college graduate ka eh. Nung una, iniisip ko, baka discrimination to, pero hindi pala. Kasi when we went there, when you make reports or when you read yung mga laws, yung mga batas doon, yung mga compliance requirement ng gobyerno, hindi nila kayang basahin. Sa kanila hindi, sa UK or sa Australia ganito to. Tayo kasi nakapag-aral ka, naintindihan mo yung paano basahin, you can interpret. And then you can do better reports, you can do better compliance. Yung chances na magkaroon ka ng lapses sa security or sa safety, maliit kasi alam mo kasi iba yung physical kompleto ba yung barrier, may mga pintuan ba dyan, do we have exit routes, do we have yung mga equipments na kailangan. Madaling gawin yan, madaling i-set up yan, pero kung ano yung requirement ng batas, kailangan mong basahin yun. And yung ibang lahi ng mga nakakatrabaho ko, hindi sila sanay magbasa ng ganun. So yun yung naging edge ko eh, na I know how to read those things na ganito pala, halimbawa sa 2 floors kailangan hindi mo na kailangan ng sprinklers. All you need is yung fire hose reel. Pero may mga may mga sub clauses pa. Yun yung edge ko na I can read those sub clauses kasi yung sa iba hindi, sabi ng ganun lang. Tayo doon
but you have to risk assess. So now you have to do those kind of things. So yung naging work ko, it's a mix of a lot of paperworks and a lot of implementation and a lot of physical operation. So talagang I think doon yata nagkaroon ng white hairs eh. Kasi talagang office, hindi ka pwede makaupo kasi you have to do those tamang mga assessments, and then you have to go back sa site to understand kung talaga nagagawa siya ng tama. So ibang-iba talaga yun. Yun yung naging edge ko, I think. We know how to read those kind of things. Sir Anthony, sa Middle East ba meron tayong ang mga parang gun handling, may mga ganyan ba kayo? May mga training din kayo sa mga baril, parang mga ganyan? Wala, hindi uso ron. Oo. Hindi siya uso ron. Pero I remember merong incident diyan dati sa when I was in Dubai. Kasi hindi sila sanay makakita ng bala, hindi sila sanay makakita ng baril. There was an assassination ng high profile political figure ng Lebanon na doon na-assassinate. Yung assassins nagstay sa isang property na in charge ako. After a week, umalis na siya, nakaalis na, wala na siya. Ganyan. They were doing housekeeping, and when they open yung ilalim ng mattress, they found live bullets. Talagang live bullets. Siguro isang magazine ng 9mm, so around 14 bullets na live. Ang ginawa nung security officer ko, kasi wala siyang training doon, hindi niya alam eh. Kinuha niya, pumunta sa office ko, sa table, binigay niya, sabi sa akin, boss, sabi niya, boss, I have surprise for you. Sabi ko, oh really, what's that? Sabi niya, good news. We solved one crime. Dituwan-tuwa naman ako, what's that? Give me your hand. Sabi ko, nilagay yung bala sa akin, gano'n. Sabi ko, naku. Dapat hindi hinawakan, di ba? Hindi. Yun? Dapat talaga yun. Compromise yung Pero, you can do anything about that. So you have to put that on the report and then itago sa police. Na gano'n. Hindi sila sanay. Meron pang isa, it was really a very funny story eh. Actually, dalawa. One was yung a day before na si Bill Clinton, a day before he went to he went to have a speech sa isa sa mga properties namin sa event center. So what happened was they were setting up the place. Merong delivery kami ng mga fuse, yung sa fuse box, yung mga sa kuryente parang battery. So nangyari, nahulog yata sa pick up yung isang bag. Yung pick up sa nahulog yata siya. So nasa parking siya naiwan. So mukha siyang suspicious object na baka explosive kasi battery tsaka mga wire eh. Nakakatawa siya eh. And then I was in the office then, so I was doing assessment pa kung anong mga kailangan pa. One of my guys came in, Nepali eh. Sabi sa akin, boss, I found a bomb. Sabi niya gano'n sa akin, where? Di na ako, medyo kinabahan ako. Alert na, oo. Alert na ako. Asan na? Here! Nilagay sa mesa ko. Seryoso, muntik na ako himatayin nung nakita ko. Sabi ko, nasarap ako eh. Sumabot ko. Yung pala, it was just a fuse. Pero, doon mo makikita eh, yung differences na, and dito, honestly, nasabi ko talaga, I hope na yung mga security officer, yung mga security guard sa Pilipinas, sana hindi sila, wag mababay tingin sa nila kasi they are one of the most skillful professional in the world. If you bring them sa abroad, ang galing nila. Kaso nga lang, syempre, dito mababa ang sweldo, pero sa abroad, ang galing ng mga yan kasi yung mga ganung bagay, they know how to handle yung mga ganyang bagay. If they see something, maliit na bag, they know how to handle that. Yung ibang lahi, wala. Mas edge ang Pilipino. Sa akin, yun yung nakita ko eh, na I feel bad sometimes. Kasi like yung mga, sa condo lang eh, yung sinisigaw yung mga guard, sisigaw siya ganun. Sa akin, wag. Alam mo, honestly, magagaling yung mga yan. Marami yung alam na hindi nyo alam. Yun nga lang, nasisigawan pa, mababatingin. So, sometimes, sa akin masakit yun. Kasi I've seen a lot of security officers na Pilipino sa abroad, talagang magaling sila. They are one of the best. I'm not being biased based from my experience talaga. Lamang na lamang sila kasi yung training talaga.
Meron ka rin ba mga chance na kunyari daw sa position mo ngayon na pwede kang, sabi mo nga yung mga Pilipino na mga sa security na trabaho, kaya mo ba na parang kumuha or parang dalhin sila sa Mag-recruit? Dubai or sa ganon? Hindi pa kaya ng gano'n? Stop yata ulit yung video. Oo nga. Medyo, Stop. Sir totoo Luigi yun. Fernando, thank you din. Thank you din, sir. Team Ayaw nga po. Rockets. Oo. Marami pang salamat. So, yun. TCCC qualification. Ano ba yun? It's Ano great yun? to TCCC? have Tanong natin also. yan. Yan, next Tanong question natin. natin yan. TCC qualification. Medyo mahirap din pagka ang hirap talaga eh. No? Safety Hindi medyo officer? mahirap. Mahirap. Oo. Kailangan meron ka Pati talagang mga precautions background. saka mga Oo. Life and death eh. Life and death yung ano eh. Tsaka Mahirap, makikita no? mo sa mga ganyan na talagang kalmado lang sila eh. Yung usually talaga yung mga talagang top na mga security, alam nila yung ginagawa nila. So, pag may mga talagang dangerous na situation, sila yung makikita mo na kalmado sa mga ganung sitwasyon. Oo. Diba? Naisip na. Sir Anthony, meron tayong from Joey Atis. TCC qualification is Yeah. great to have also. Ano yung TCC? Yes. Actually, si Kuya Joey, Master Chief Petty Officer yan sa US Navy. Wow! Kababata namin yan. Kababata namin Welcome yan. po. Yeah, he's Thank you for watching. he's a T3C trainer sa US Navy. T3C, that's Tactical Combat Casualty Care. Bale, I have also that qualification. So it's all about it's more on first aid or how to stop the bleed ng isang tinamaan na or sugatan na personnel sa active shooter. Paano mo siya i-evacuate, paano mo siya safely, o paano mo siya ilalabas. That covers small caliber and big caliber bullets also. Yeah, smaller big caliber meron yan kasi like I'll just share this yung ibang mga sundalo, 'di ba yung parang never leave a man behind. 'Di ba? Yan yung nila, 'di ba? Never leave a man behind. So ang nangyayari, pag na-snipe isang tao, yung isang sundalo, ang gagawin ng isa pupunta para iligtas, 'di ba? However, siya yung next victim, siya na snipe. Sa T3C, tinuturo yung scene safety ng bago mo siya bigyan ng first aid or care under fire. You must always have yung secure the area and fire superiority. Okay. So yun. So yeah, I was kasi ako I'm also a part of Coast Guard Auxiliary, so dito sa Pilipinas. So that's yung parang yung parang national service ko. And part ng na yan, I'm also qualified and trained sa T3C. And si Kuya Joey, he's one of the best guys na nagtuturo niyan. And fortunately, kaibigan ko yan. So yung he also gives me a lot of tips and nice. training sa ganyan. Sometimes it's all about who you know and yung networking, no. Importante yan talaga kasi that will help you grow. True. Ayan. Sir, pag ngayon may mga training ka pa rin. Sa pagkain naman, medyo may mini-maintain ka ba na weight? May mini-maintain ka na dapat kainin? Nako, parang alam mo, honestly, I was I'm very lucky na na-quarantine ako sa Pilipinas eh. Kasi kung nasa abroad ako, grabe, I always eat umaga, hapon, gabi, Hardee's or yung Burger King, KFC, junk food. Yung mga junk food talaga, yung mga shawarma na talagang pero lagi ko masarap may yung gout shawarma eh. Masarap yung shawarma. Masarap talaga yun. Honestly, every 3 weeks may gout yata ako eh. Parang candy na yung gamot ko sa gout eh. Thankfully thankfully I'm also thankful na si Ronnie Ricketts. He always teach me how to eat properly. Yung tamang pagkain. Ang nakakatuwa nga, sabi ang kanyang pinakaunang unang advice sa akin, eat half and smile full or laugh full. So yun ang una kong ginawa. Kasi dati, buti nga natutunan yan. So ginawa ko, eat half. Kasi dati,
half rice ko siguro, baka kalahating kaldero eh. So sige, let's start from that one. Oo. And then eat half again. Half na naman yung magiging 1/4 hanggang sa it transpired sa meals ko na per day. So for now, ang ginagawa ko per day ay eat half na rin sa meals. So more on morning tsaka afternoon. Yun, after nighttime, I just try to eat very light. Okay. Yun yung ginagawa ko. Pero yeah, yun lang. It's a very hard task, pero you have to do it kasi ang hirap. And actually, when dati sa Doha, because of my diet, when I play basketball, okay siya. Nandun pa rin. I can still jump, I can still play. Pero after that, mga 2 araw akong puro yelo sa tuhod eh. Sakit talaga. But now, nakapag-adjust na ako. Siguro, I'm losing some weight na rin. So yun yung sa diet ko. I'm just lucky to have a good advice from Bro Ronnie. Ayan, nabanggit niyo si Mr. Ronnie Ricketts, no? Ibig sabihin nakakasama niyo rin si Mr. Ronnie Ricketts sa Doha or sa Middle East? Or Hindi. sa Philippines? Sa Philippines. Sa Philippines. Actually, he's one of my best friends and he teaches me a lot of FMA and MMA. FMA, Filipino Martial Arts. So my background sa FMA is Sagasa Kali and Sagasa Arnis. So more on knife and Arnis. Ronnie was the one who's teaching me ng ganyan, and then yung striking. Yung mga tamang suntok na kasi actually si Bro Ronnie, you may know him as an action star, but to be honest, before siya maging action star, isa yan sa mga pioneer ng bakbakan. Talagang martial artist yan. He has been training martial arts since 6 years old. And his brother, the late Grandmaster Tupper Ricketts, talagang he's known sa martial arts industry, not in the Philippines but in the world, as a Grandmaster ng FMA. Actually, si Grandmaster Tupper, he teach Dan Inosanto ng Kali and knife fighting arnis. Dan Inosanto, that's yung kay Bruce Lee, estudyante ni Bruce Lee. Okay. Wow. So yeah, I was yun din. I was blessed to have friends like them who teaches me not just honestly, he doesn't teach me only martial arts, but also yung leadership and sa life. Kasi if you know, he's one of the actors or action star na talagang Mr. Clean, di ba? Malinis yung niya, talagang disiplina yan, disiplina. Disiplina yan. So he really teach me. Merong time kasi nung mga 90s pa, medyo parang nakatrabaho ko si Sir Ronnie Ricketts sa isang production. Tapos medyo stricto siya eh. Bawal ka mag-yosi. Sa isang set, papagalitan ka niya, lagot ka. Pagka gano'n. Ayun. Ako yan. Diyan ko natutunan yan. Honestly, pati yung on time is late. Sa kanya ko natutunan talaga yan. Na if you have meetings, if you have appointments, at least 30 minutes andun ka na para ready ka. Marami siya. Honestly, he taught me a lot of things, not just sa martial arts, but also in life. Life lessons. How to be a better person. Sir, mapunta tayo sa family. Yung nung lumipat ka, married ka na noon or single ka pa? Actually, when I moved sa Doha, yun, I was already married, so 7 years yun. Sa family life kasi, ang ginawa ko when I was in Doha is that if I bring my family sa Doha, even though may maganda yung sweldo mo, masyadong mahal. Tsaka I don't want I have 2 kids and they're still very young. I don't want them growing up sa environment ng Middle Eastern culture kasi honestly meron pa ring discrimination. So I prefer them sa Pilipinas. So at least that time I'm working sa airline company, so every 3 weeks umuwi ako. Every 3 Every 3 weeks? Yeah, I talaga. Ang gagawin ko I will do straight duties para maipon yung off ko. Wow. Okay. And then uuwi ako para makasama sila. And then I have to go back again para sa trabaho. How long kayo sa Pilipinas noon? Pag after ng 3 weeks?
5 days kanyan or 6 days. So parang 3 weeks on, 1 week off. Tapos 3 weeks Parang on, 1 ganun. week off. Oo, Ganun. parang ganun. Oo. Pero ito 'yon, ang naging ang naging sekreto ko sa family life talaga is yung nung nasa Doha kasi ako, you have to choose yung mga friends na family man. You have to choose them. Oo. That's what ako sa totoo lang. If you choose yung mga binata na na iba ang Gimmick gusto, lang. Tukso Tukso. gimmick, party life, Tukso lang yan eh. isisira buhay mo ron kasi iba yung trip, iba yung gusto mo yun, iba trip ng mga yun eh. Oo. So ako, I choose the right, I decided to choose the right group. Like now, I'm yung group ko, yung kanina, sabi si RM Bernal, si Rico, sabi niya, best teammate, the beast, sabi niya. Sila, kasi mga family man yung mga yan. So what we do, we set a basketball team na sumali kami sa commercial league, mga dati mga player din kasi yan. And iba yung iba yung environment. Walang inuman, ang aming kakain sa labas. Family lahat. No? Maga yung bedtime up. Bedtime na guys. Bili ng rubber shoes. bedtime. Ganyan. Or sometimes sasabihin sa akin, samahan mo ako. Bakit? Kasi kailangan, yung anak ko sa eskwela, kailangan ng talk, ng fans. Pupunta ka manood. Yun eh. You choose those kind of people to preserve your family para maliwas sa tukso. Kasi pag hindi, talagang yan. And ako kasi, honestly, ang pinaka-ayoko yung hangover. That's the reason why I don't party at night kasi the next day, grabe, sirang-sira ang araw mo kasi sakit sa ulo. Sobra. Oo. So, dami pang kailangan gawin. Dami kailangan. Oo. Parang we sound like Tito Talks, di ba? Para mga tito. Pero yun talaga yun eh. Yun eh. Responsibilities sa akin, responsibilities. And that's how you survive if your family's away. Kasi meron namang Skype, merong Messenger, you can do this kind of things. So, yung medyo mag-survive ka eh. So, yun ang ginawa ko. Choose the right friends, mga gandang mga good influence sa'yo. Plus, it really helps when you have Netflix. Well, babad ka na lang. ngayon, iba na talaga yung ngayon eh. Hindi ka na malulungkot, di ba? Maraming entertainment, maraming sources of entertainment ngayon. Before, exactly. Yung mga 1990s saka 80s, ang entertainment mo lang nun, tapos wala ka sa bansa. Grabe, di ba? Yun na yun. So dito, yun, may Netflix ka. Yung nagpunta ka ba nung first time mo? Kasal ka na nun? Hindi pa. Hindi pa. Binata. Pero ang kasi nun, first time, ang problema ko nun sa refinery is that if I stay there, mentally exhausting talaga eh. Siguro, iba na, yun, lagi akong galit nun. Kasi, when I was there, nakita ko kung paano sila gumawa ng mga peking alak, tapos yung ibang mga sugal, may nang rape ng kapwa lalaki, tapos that time meron pang nangyari sa kabilang kwarto, nag-away sila, sinaksak ng tinidor. Kasi testosterone yung environment eh. Talagang parang ka nasa preso. Although kumikita kayo, tapos yung nga sasabi mo, bakasyon ako, o laya ka for 1 month, ganun. It sa akin nakita ko yung long-term effect niya na hindi siya, it's not gonna be healthy for you. Okay. Physically, mentally, even spiritually, tatamaan talaga may tama eh. So sa akin noon, I decided to move out and find opportunity. When I went sa Dubai, it's a higher position pero I have to take a pay cut ng mga 20%. Pero ganun talaga yun. Sa akin kasi, malaki siya pero do you want to be in that position na parang na wala kang growth and you'll be parang barbaric ng environment, or you'll move sa isang environment na merong room for growth, may opportunity for growth. And honestly, I was swerte naman ako kasi when I moved there was room for growth sa akin, na natutunan ko yung mga ibang bagay and I was given more opportunity. So yun, sometimes you really have to do sacrifices, but you have to look at yung long run talaga dapat itingnan mo, hindi yung short run. Akala ko kasi nung first time ka nagpunta doon sa Doha, yung sa oil rig, kasal ka na. Kaya parang tatanong ko sana yung, sabi mo kasi noong 1 year ka nun, di ba? Yung kontrata mo. So tatanong ko sana yung ano ba yung experience na syempre nalayo, first time mo malayo sa family, di ba? Pero family, grabe. Ito seryoso, I don't cry
Pero yung kuya ko tumawag sa akin na video call sa sa Facebook. Umiyak talaga ako eh. Ay, ano nangyari? Sino ano? Hindi, na-miss lang kita. Iba kasi talagang Iba talaga, no? Pagka yung Iba, sa ibang bansa iba. ka na. Iba talaga, kahit anong tigas mo, talagang lalambot ka sa mga ganung bagay. Kasi first time mo malayo sa pamilya eh. Lalo na sa akin. Nakakatawa nga kasi pagka, and na-cut ulit yung Medyo. connection. Yan. Thank you sa mga commenters natin, sa watchers natin. Ayan. Marami pang salamat. Saka, Medyo, hindi tayo nakaka-catch up sa mga comments natin no? Kasi medyo tuloy-tuloy yung pasok ng comments. Maraming salamat po sa inyo. Ayan. Medyo nawalan lang ng connection yung si Sir Anthony. Buti pero alam nyo, hindi siya na out of control sa ganung pangyayari. Oo, na-keep niya yung medyo yung mantra niya, di ba? Medyo ang hirap sa mga ganung circumstance talagang, sabi mo nga, di ba? Parang puro kay lalaki, di ba? Tapos iba-iba yung nangyayari na masakit sa ulo, di ba? Parang siyempre sasabog ka nun eh. And to think na siya pa yung fighter, di ba? Ayun. Ayan, so binalikan lang namin. Sorry na po. Okay. Sorry. May kinakat eh. may NTRCB yata rito eh. Joke lang yan. Pinifilter lang. Sa lahat ng mga nangyayari na mga na-experience mo doon sa refinery ba, buti hindi ka sumabog yung na out of control ka doon. Hindi mo napigilan yung sarili mo. Buti. Hindi naman. Kasi it happened also that I have two best friends na kasama ko ron. Umalis din sila after ko umalis. So they were a big help sa akin. Kasi sila like-minded din sa akin na may mga time na pag talagang puputok na ako, sasabihin sa akin ng isang kaibigan ko, bubulungan niya ako. Kayang-kaya mong gulpihin yan. Pero bukas, paglakad mo, babagsakan ka ng crane. Or babagsakan ka ng mga hollow block sa ulo. So, yung yun, ganti, yung delikado. Patalikod, Yung ganti talaga, yung ganti. So, yun talaga. Doon ko natutunan yung hindi pwedeng matapang ka, kailangan madiskarte ka. True. Kasi yung tapang, nandyan yan, alam mo, sa totoo lang, kahit sino pa yung sasabihin mong duwag, but when you push him against the wall, yung lalabas ang tapang yan. Lahat ng tao ganyan. Pero kailangan talaga madiskarte kasi yun nga, hindi niya ako kaya susuntukan pero bukas makalawa may babagsak sa akin hollow block sa ulo or martilyo or biglang may saksak na screw sa likod ko. I don't want that kind of that kind of fear or worry sa ulo. So kailangan mo talagang ayusin. Nasa mga Filipinos na naman yung pagiging madiskarte, so papasok sa isip mo na imbis na makapag-away ako sa ibang way na lang, di ba? Parang gano'n. Oo, kasi ganito yan parang sa akin, magkikipag-away ka, makukulong ka. Ang ganda ng buhay mo ito, kumikita ka libre pagkain mo. Kumikita ka, may ka. Why will you go out and fight? Kaso ibang mga Pilipino, sobrang diskarte, ang galing Gagawin ng mga yan, lalo yung yung iba, mga painter. Kasi magsusugal sila, sugal. Kung wala ng pera, yung bayad, yung call card na mga mahalin, 1,000. Pero gamit na yon, ang gagawin nila, gamit na, pinipinturahan yung yung code, yung pin code, o scratch. Yun yung ibabayad. Tapos pagtasa, makikita mo, nag-aaway na. Dito. Yung pala, ganun. So, yeah, iba talaga. Iba talaga Pilipino talaga, grabe sa diskarte. Mapasama, mabuti. Nandiyan yan. True. Totoo yan. Speaking na sa pagkain, so sa oil rig, paano bang pagkain doon? I mean, sinusupply siya. So I think every 3 days may helicopter na bumababa, binadala ka ng pagkain. So yung lasa nun, alas pare-pares lang? Or okay naman, masarap naman siya? Actually, doon ko na-appreciate yung hotdog. Kasi lagi yun ang kinakain mo. So, you have to, na masarap. Kailangan isipin mo masarap siya Kasi yun na talaga. Even kahit may pera ka, wala kang mabibilang pagkain. So you have to accept that na lang. Yun yung ginagawa na. So ang ginagawa ko naman nun, kasi every 3 weeks pwede ka lumabas for 1 day. So lalabas ka doon ay lahat na pwedeng kainin kinakain ko.
So ano naging comfort food mo nun? Pagka ano bang Oo. masarap Comfort na food ko Yan, yun. sa na stress eh. Alam mo, TGI Fridays yun yung sa akin. Nun. Talagang yung mga Steak. tatlong plate na malaki na nakakain ko talaga nun. Kasi iniisip ko after 3 weeks, Parang walang bibitayin ganito ka na. eh. Parang bibitayin ka na. Bibitayin ka na. Totoo yun. Totoo. So yun talaga yung mga ganyan. Actually, natatawa nga ako. Meron pang time. Yung chocolate. I don't eat chocolate pero kasi gagawin na yun, uso pa rin yung mga 6 packets na short, yung cargo shorts na punong-puno ng chocolate. Pagbalik mo sa punong-puno yan kasi yun yung baon mo eh. Oh, yun na yun. Yun talaga Rasyon yun. mo na yun. Rasyon mo na. Tapos pagdating mo, pagka kung gusto mo gano'n ng kaibigan na ibang lahi na pwede mo maging parang backup, bigyan mo. Bigyan mo. Sabihin sa'yo, Pagsuhol, bibigyan mo siya ng pangsuhol mo, bigyan mo, gusto mo. Yun, Kasi pag Yossi, ayoko eh. Kasi pag Yossi, sa akin, although pwede mo siyang bigyan, ang problema ron, lalo mo siyang sinisira sa vision niya eh. So, yun na lang, siguro mas maganda yung diabetes kesa lung cancer. True. No, I'm just joking about that. Pareho masama yun. Meron tayong question. Actually, galing to kay Carlo. Yung magiging guest natin tomorrow. Carlo natin yan. Sir classmate Anthony. natin yan for 42. Saan mas maganda ba? Sa Qatar o sa Dubai? Ito, ang gandang question yan. No? Kasi sino nasa Dubai ako, lagi ko nakikita si Carlo yan sa mall. Lagi ko siya nakasalubong eh. Si Carlo noon. Sa akin, nung time nasa Dubai ako, it was fun. Nung napunta akong Qatar, kasi medyo matanda ka na, you're turning 30, mas gusto ko sa Qatar kasi tahimik yung buhay eh. Na siya, family environment na. Yun nga, I was mga tropa ko, mga dads na so okay ako ron. Nung nasa Dubai ako, kasi ang goal ko na maging parang I want to learn more martial arts, I want to explore more. Masaya ako ron. Kasi doon ko na-meet yung mga high-level fighters and train with them. But siguro, if I will have a choice ngayon, Doha or Dubai at my age, I'll go for Doha dahil lang sa environment na medyo light. Saka yung work mo ngayon, kumbaga, napaka-beneficial for you. Especially yung family mo nasa Philippines. Diba? I think I think sa akin, yung work, pwede ko na makita sa Dubai yan eh. It's really the environment. Tsaka parang mahirap mag-ipon sa Dubai eh. Sa Dubai parang mahirap mag-ipon. Not because of party people ako, but kasi seryoso, andun yung outlet mall. So you always shop till you drop doon. Oo. Sa Doha, makabili ka ng 2 Jordan, okay yan eh. Kasi buy one take one eh. Sa Dubai, andun lahat puro sale eh. So 70 off, ganun pa. Kahit di mo kailangan. 70 off. Magugulat ka yung bill mo, laki na. Yun yung difference niya. May kasabihan nga kami dyan, pag ganyan. Tara, bili tayo ng hindi natin kailangan. Totoo yun. Hulas po, daming dalaw. Hindi mo kailangan. Exactly. Nangyari sa akin yung mga sapatos ko nasisira na, hindi ko nagagamit eh. Kasi dahil doon. Stock na lang. Stock na lang, which is, that also I learned from it na ayoko na kasi nasisira lang. So yun, Carlo, to be honest, Dubai is fun. Pero at my age, Doha na ako ngayon kasi mas tahimik yung buhay doon. Mas chill. Ayun. Maganda. At least maganda yung story nung question and answer portion na yun. Oo nga eh. Pero okay, actually, magaling yung guest nyo bukas. Okay yan, si Carlo. Yan yung aga mulak ng San Beda eh. Yun! Yun pala. Yun ang intro natin bukas. The Aga Mulak of San Beda. Yari ako dyan mamaya. Galit na Bukas baka ikaw naman na ilaglag niya bukas. Hindi. Good naman sabi sa niya, di ba? Maganda naman yung pagkasabi mo. Maganda naman. Good naman eh. So, syempre, naka 10 years ka abroad. Tapos, anong masasabi mo yung working abroad and nag-work ka before sa Philippines? May nakita ba mga difference? Ano masasabi mo? Actually, yung culture of learning and acceptance, yun ang pinakamatindi talaga na differences. Kasi
like I'll go back sa si Bro Ronnie, stricto, straightforward, on time, disiplinado. Yung iba naiinis sa ganung style kasi napakahigpit naman. Hindi Philippine Pero way. yung iba yung Philippine time eh. Pero sa totoo lang, yun yung tama eh. Yun yung dapat na ginagawa mo eh. Sa abroad, pag dinala mo sa abroad yan, pasok ka kasi disiplinado ka. Yun yung pinaka tapos pangalawa, ito matindi eh. Natatawa ako eh. Sa Pilipinas ang dami nagrally, di ba? Dahil yung rally, nagrally. Galit ako sa ganyan, rally. Pero sa abroad, Pilipino ang walang reklamo sa trabaho. Ito yun. Tama. Ibang lahi, lalo na yung mga puti, puro reklamo yan. Pilipino hindi. Pag sinabi mo sa Pilipino, push up yan. Walang ibang lahi, dahil pang tanong. Yun yung interesting Pilipino, part eh. pag sabi mo push up, gumagano na kagad, di pa niya alam kung ilan eh. Wala pa sinasabi ko ilan. So nakakatuwa kasi sa akin, Filipinos are one of the best workers in the world without any bias. Kasi talagang ganun eh. Walang reklamo yan. Kahit saan mo talaga dalhin eh, no? Kahit saan pwede yan. Nagtataka lang ako, sa Pilipinas naman, ang dami naman nilang reklamo. Hindi ko talaga magets. I just hope that nobody will hate me on that kind of thing kasi medyo politics. Pero yung kasi yun eh, yung difference ng abroad tsaka Pilipinas sa mga Pilipino. Alam mo, honestly, if yung ugali ng Pilipino sa abroad ma-apply sa Pilipinas, napakaganda ng ating bayan kasi asenso yan. Pinagkaiba. May disiplina. Yun lang talaga. Kasi isipin mo, pag nasa abroad ka, sumusunod ka sa rules eh. Yes. Susundin mo yung rules ng country, susundin mo yung culture nila, kung ano yung ginagawa nila, gagawin mo din. Diba? For me, I think kasi, Filipinos abroad, pag hindi mo sinunod yung batas, malaki mawawala sa'yo eh. Pera, kinabuhayan, malaking mawawala sa'yo. Dito, yung mga undisciplined dito, wala na eh. Kumbaga, some of them can think na, ito na eh. Ano ba ibababa ako dito? Ano ba diba? So, may mga ganun din factors. Yeah, siguro I agree kasi yun nga sa bagay, lagi ang sinasabi, it depends on the environment din eh. Pero sa akin talaga, yun talaga, kahit 10% ng disiplina ng Pilipino, dali mo ngayon dito sa atin. Ang laki ng asenso kasi, sometimes nalulungkot ako pag sinasabi ng ibang mga kaibigan ko. Alam mo, gusto ko na lang, mahal ko yung gantong bansa. Pero sa Pinas, walang asenso. Honestly, kahit konting passion lang na ibigay mo sa bansa mo, it will really make a big impact. You're not asking for the whole one, the big one. Konting-konti lang talaga. It will make Philippines a better place. Kasi yun nga talaga. Filipinos are the best workers around the world. Saludo ko dyan, wala akong masabi. Sa totoo, yun yung pwede maging silver lining ngayon ng pandemic na to eh. Sa mga maraming nawalan ng trabaho ngayon, di ba? Maraming nawalan ng kinabuhayan, ng kinabukasan na rin. Maraming nasisiraan ng buhay. If everything will go back to normal, yun yung opportunity natin to make things right again. Yeah, exactly. To make another difference. Kaya ng mga Pilipino yan. Positive thinking lang talaga dapat. Tsaka, if you look sa nangyari ngayon sa Pilipinas, di ba ang daming online seller, may mga gumagawa ng empanada, gumagawa ng mga cake, o mga baked sushi, tas binibenta. Ang galing nila di ba? Ang galing, di ba? Doon makikita yung resilience ng Pilipino. Na talagang never say die. Never say die. Nag-a-adapt tayo. Diyan talagang magaling ang mga Pilipino. Wala akong masasabi diyan. Maabilidad. Plus, the best part of that, it shows yung yung everybody's helping everybody in a community. Yan, katulad yan. Salamat sa mga nagko-comment, nanonood. Thank you sa tutulong sa amin yan. Malaking yan sa page namin. Thank you mga kaibigan ko yung mga yan. Maraming salamat sa inyo. Salamat sa pagmamahal nyo. Salamat sa panonood sa pag-follow sa page. Thank you po. Ngayon. So let's tulungan nyo to kasi sa akin, this is one of the best podcasts na nakita ko. Parang Joe Rogan experience to na mas matino. Wow.
Walang mura. Walang mura. Kasi puro mura yun. At least dito, Wholesome better tayo, conversations. Wholesome. Oo. Salamat. Thank you. Thank Malaking you. Maraming yun. salamat dun sa comment na yan. Ayan. So before we end, we'll have two last questions. Kayo, Rivon and Yuji, you have before we give the last question. UJ. Wait. So, na lang siguro. Sa duration ng 10 years mo, meron ka bang unforgettable na experience? Aside sa mga nakwento mo kanina, meron ka pa ba talagang Alam mo, ito, it's a very sad experience sa akin, but it made me... Takat. Wait lang natin. Babalik siya ulit. Para makapag-isip Suspense lang yung ending. Pinapaganda lang yung ending para Again po, thank you po ulit sa mga nanood, sa mga nag-comment. Really appreciate it po. Sa mga maraming salamat po. Mr. Ronnie Ricketts, thank you for viewing. Thank you. Yan. At saka sa wife din niya. Tsaka sa everyone, sa mga friends ni Anthony, marami pong salamat sa inyo. Maraming sa salamat mga nagko-comment. Thank you po. Sa mga nag-share, thank you. Tsaka sa mga nag-follow po, thank you po. Sorry na putol. Yeah. Okay lang. Suspense yun. Suspense para sa finale. Hindi, ito, malungkot yun Actually, malungkot yun. Most unforgettable experience ko sa abroad. I had one casualty nung nasa refinery ako. What happened, it was summertime. So mainit sa abroad sa Qatar. Summertime umaabot ng 56 yung temperature. So what happened, may isang Pilipino, actually he's a good friend of mine. He works sa pipe fitting, so siya yung nag-fit ng mga pipe. At a night before, uminom siya ng alak. So nakipag-inom siya, so lasing siya. Pumasok siya sa trabaho. Ako naman kasi noon, baguhan pa lang ako noon. So hindi pa ako sanay bumasa ng tao Kung medyo may hangover pa yan o wala, hindi pa ako sanay yan, bago pa. Rookie pa lang ako, rookie. So I let him work. I let him work, so nagtrabaho siya. When he was working, at heights pa siya, naka-harness, inatake sa puso when he was doing that because of heat stress, hangover, hindi umiinom, dehydration. Kasi ang isang part pa rin kasi yung mga ganung mga positions sa abroad, ang sweldo daily. So pag hindi ka pumasok, wala kang sweldo for that day. Wala silang mga leave. So yun din siguro yung na sige, I'll let you work, walang kasi sayang kita mo. So yun, what happened nung I let him work, hinaan namin, inatake sa puso. It was very hard to rescue kasi nasa at heights. I had a casualty, so he lost his life. It's very sad experience. But it also made me a better person when it comes to human behaviors and assessing people. Kasi naranasan ko It's just very sad na nangyari yun. It could have been prevented kung maraming factors. Pero whenever I think of it, talagang na I could have done better. Yun yung sa akin. Kasi if I stop him na, hindi ka pwede magtrabaho kasi amoy alak ka. It will not happen. Matutulog siya siguro. Masama loob niya sa akin, pero matutulog siya, gigising siya. Hindi pa siya ngayon. One day, lost salary is, hindi mo pwede palitan yung buhay. Buhay. Pero kasi at that time, I was young, I was new, hindi pa ako ganun ka veterano sa trabaho. So, hindi pa ako sanay. But minsan actually nakaka-trauma yun kasi bago ka pala tapos yun ang experience mo, di ba? Oo nga. So, but yun na yun. So ngayon, every time I respond sa emergency, may mga taong na-aksidente, hindi na ako kinakabahan. Kasi na-experience ko na yung ganun It's sad, but yun yung naging epekto sa akin. So it became really unforgettable sa 10-year career ko sa abroad. Okay. Yeah, dito naman tayo sa last question natin. In 10 years, sir, saan nyo naman nakikita yung sarili nyo? Actually, in 10 years, dito na ako sa Pinas. Baka nag-showbiz na ako ng tuloy-tuloy nun. Wow! Yun na nasa ewan ko siguro. Honestly, right now, when I saw yung situation ng pandemic, grabe, whatever your plans are for the next 10 years, pwedeng magbago yan because of yes. The world is changing very fast. Ang dami mga lumalabas na kung ano-anong bagay.
You can plan for a very long for a long run. You can have a goal, pero you must be ready to adapt. Kasi yun talaga yun. So honestly, 10 years from now, because of what happened sa pandemic, hindi ko makita kung anong gagawin ko eh. For me, right now, ang goal ko is to survive and survive until everything becomes a norm na. Then maybe I'll reassess and plan for the next 10 to 20 years na. Okay. Oo. Ayun. And with that, thank you, sir. Thank you for So sharing. thank you guys, thank you. Yeah. Marami kaming natutunan. Maraming salamat. Ay, salamat. Thank you Yes. very much. Tsaka more success sa Yes. Patuloy ka sa Thank you, bro. patuloy Thank lang. you. Thank you Ayan, guys. thank you rin sa and- mga nanonood. Yes. We'll say goodbye to our guests and then we'll do a wrap up of this episode. So Yeah, thank you. I'll just thank them yung mga nanonood. Sige, Salamat. sir. Sige, sir. go, Go ahead. go. Go ahead. Oh, salamat. Yung Rockets Boys, salamat. Yung Maris Ricketts Babies, salamat. Yammer Nation, ABC, Basketball, Ricketts Family, My Family Abroad, tsaka sa Pilipinas. Maraming salamat din sa inyo. I won't mention name kasi baka may magtampo, makalimutan ko. So yung group na lang. Medyo madami-dami to eh. Madami-dami yung comment eh. So lahat kayo nanonood, salamat talaga. Thank you. Ayun. Sige, sir. Stay See you safe. guys. And, Thank you. Maraming good luck. salamat sa Yeah. oras, sir. Alright. Thank you. Thank you. Good night. Right. Ayan. Napaka Ang ganda ng episode natin, ha. Medyo... Yes, napaka-interactive ng natin Oo. ngayon. Saka iba yung experience ngayon, ibang work. Oo. Iba. Medyo... Sobrang hindi Life, normal. talaga to eh. Hindi siya yung basta-basta trabaho lang. Oo. 'Di ba? Tsaka rin, related dun sa niya. Nag-start siya dun sa, parang yung path niya, no? Parang shinape yung sa MMA, career niya. Talagang may direction. Oo. Tapos in-adapt niya, ginamit niya sa work niya. Tsaka at the same time, sabi niya nga, continuous learning. Diba, nag-aral siya para magkaroon ng growth. Tsaka makita niya yung nakita niya na una sa oil rig. Magandang pera, pero hindi ka aasenso. So, pinuntahan niya yung talagang pwedeng sa kanya in the future. Pinalo niya yung passion niya. Ang gusto ko hindi porkit nag-MMA ka, may alam ka na iba-ibang martial arts. Hindi lang siya basta laban dito, laban diyan, marunong ako nito. Yung disiplina, Tama. andun talaga dala-dala niya. So yun yung maganda na na dala niya hanggang napunta sa abroad. Yung humble niya, no? Pagiging humble niya. Oo. Tsaka iba, alam mo, share ko lang a little bit. Nung sa school pa kami, nung high school kami, talagang iba siya ngayon. Siyempre, bata pa kami noon eh. So, iba pa yung makukulit pa tayo, maano pa. So, puro laro-laro lang. Tsaka siyempre, high school pa. So, iba pa yung mindset mo noon. Nung nakausap ko siya ulit ngayon, iba. I mean, kumbaga, iba yung discipline, yung character. Hindi, iba na yung personality niya. As in, talagang makikita mo yung pagiging kalmado niya. Yung professionalism niya. Diba? Nadadala niya yung character niya. Tsaka yung nakikita mo talaga experience eh. Na-learn mo through the years. Tapos ginagamit niya. So, isang magandang rin yun. So, maraming salamat ulit. Oo. Isa na namang Pinoy. Yes. Yes. Ang ganda Sa atin. Oo. Thank you. Tsaka Thank you for all the comments. Yes, maraming salamat. Tsaka nilagay ko lang din pala sa comment if interested pag thank you sa mga nag-follow sa Treesump Podcast na page. And nilagay ko lang din yung link para sa YouTube channel. Bali, to follow, pa-post din natin yung mga ibang episodes, pati yung kay Anthony, pa-post din natin dyan. So, subscribe kayo. And thank you in advance, guys. Thank you. And with that, I'm Carlo. And I'm Revon. And I'm Yuzi. This Treesump Podcast signing off. Yes. Thank you very Thank you, much. guys. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Evening.